Hi guys! Ayan, welcome po sa aking channel! Ang gagawin po namin ngayon guys ay mag-seafood mukbang. Ayan guys, so sisimulan na ba natin ang pagmumukbang? Kaya mo ba ito ubusin lahat? Hindi, ang init. Ang init daw, pero Init. ito yan ngayon nagpapayo. May sausawan kami guys. Gusto mo Ayan. dito pang matumba? Yan nga yung challenge yung Mapasok? mapasok ka. Ayan guys, so sisimulan na namin ang aming pagmumukbang guys. Ang sarap-sarap nito. Sa ilalim guys, may crab pa yan, may pusit, may may Sino? may shrimp, ayan, may pusit yan. Ay, ito pala yung baby ng ano kanina. Ayan guys, ang sarap-sarap nito guys. So, simulan natin, fighting! Hi, Fighting! Ayan guys, ang sarap. dapat ikaw magbalat. Mainit. Hirap po yun. Lagay mo lang dyan. Ang sarap. Ang sarap. Isang kawali guys. Mainit. Ibabaw mo na kainin mo kasi mainit sa ilalim. Ha? Mas may isa lang ba? So, tikman. Ay, Ulo ng shrimp. init. Ang sarap. Guys, oh. Sarap. Ano sasawan? Hmm? Sabi sasawan. Ganda na. Hindi pa nakatikim na ito. Ang sarap siya. Ito? Manamis-namis. Anong tawag doon dito? Kabebe. Kalibe. Kabe. Ang pusit masarap din. Bango. Sarap po nga. Sahong. Sarap. Sarap, no? Mainit. Manamis-namis. Pasok. Ang sarap.
Masarap. Yan na. Ang taba ng ano, hipon. Hipon ba to? Ano to? Asin? Mm. Init? Hindi ka may kanin. Sarap na. Kasaba ng hipon. Mm. Sarap. Ang hipon. Ito. Sarap. Ano to? Pusit. Init? Sarap. Ang hirap kainin kayo. Nga. Hindi ka mga dragon sa ilalim eh. Ayan guys! Woohoo! Ang laki! Ang tingin mo. Ay, papawisan ako. Init. Wow. Sarap! Sarap. Mas mainit. Malaman siya na. Mahangin sa usawa na? Kakadamihan mo natin ang Sarap. pero mas nut ka ito. Malaman. Yung ganun binibili natin dati naman, lang, payat. Siya malaman siya. Wow. Ayan guys.
Sarap ng crab. Diba, yung nasa kanin? Sarap. Mga ligi. Hindi pa ligi tawag dito. Aligi. Ano siyang aligi? Ano na? Yaman lang pala. Ah! Sarap siya kaminit. Ah! Sarap na. Sarap yung laman niya. Mainit. Paso ako. Sarap. Malaman siya, no? Tapos. A few moments later. Wala na. Kunti na lang natira. Manghang na ilalim. At manghang na ilalim. May sili. Nilagyan ko na maraming sili. Manghang. Ano hindi? Manghang. Watermelon naman guys kasi tataubos na namin yung ano. Tamis na. Tamis na. Tamis siya. Ayan guys, natapos na namin lahat. Ayan po, kung nakita nyo naman po, yung aming pinagkainan guys, punong-puno. Grabe busog ko. Grabe busog namin guys. Satan siya. Hindi ako makain ka. Grabe sobrang busog.
ka na magkanin. Bye-bye guys. Thank you so much sa inyong panonood guys. Thank you for watching. Please Ayan. So sa next video namin guys, abangan nyo po kaya like and share my videos guys. And click the bell button. button. Click the bell button below. Okay guys. Bye! Bye.